po na umaga. Ako si Buddy Ubera. Mga kasama ngayon ay August 23, 2017. Ako si Lourdes Escaro. Live via satellite, RMN News Nationwide. The sound of the nation. Live tayo nationwide kasama lahat ng RMN stations sa Luzon, Visayas at Mindanao. Live din tayo makasama sa WRMN, New York, USA at sa Facebook. Hanapin nyo lang at i-like ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alas 7:02 na umaga. RMN News, panahon. Parts itinas na sa typhoon category ang bagyong Isang na nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Huling nakita ho ang bagyo mga kasama parts sa layong 635 kilometro kanluran ng Basco, Batanes. Taglay niya na lakas ng hangin abot sa 118 kilometers per hour at pagbugsong nasa 145 kph. Bagamat wala ng epekto sa bansa ang bagyo, umiiral pa rin ang habagat na nagkakaapekto sa buong Luzon. Asahan pa rin ang katamtaman hanggang sa malakas sa pagulan dyan po sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Mindoro at Palawan. Magkakaroon naman ng pag-ulan sa dakong hapon o gabi sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon. Maaliwalas na panahon sa Visayas habang may isolated thunderstorm sa Mindanao. Nakataas naman ang gale warning sa mga baybayin ng Northern Luzon, partikular sa Ilocos Sur, Norte, La Union at Pangasinan. Agwat ng temperatura sa Metro Manila 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sunrise 5:43 ng umaga. Sunset 6:14. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, isinilalim na ng PNP Internal Affairs Service sa restrictive custody ang mga pulis na kasama sa operasyon sa Caloocan City. Ayon kay PNP Internal Affairs Service Inspector General Alfigar Triambulo, 13 pulis ang inilagay sa nasabing kustodiya, kabilang ang 3 pulis na sangkot sa pagkamatay ni Kian de los Santos. Mas maganda kasi kung naka-restricted para lumabas yung mga testigo, kung may sino yung mga alam at hindi sila natatakot dahil nadisarmahan na po yung mga involved na pulis sa operasyon. Anya, may nakikita silang pagkukulang o lapses sa hanay ng mga pulis. Sabi nga natin, ang trabaho ng pulis ay mang-aristo. So dahil may namatay, so ibig sabihin, it appears lang na merong lapses kasi may namatay. Diba? So yan ay subject ngayon sa evidence. Sinabi pa ni Triambulo, hindi nila maaaring gamitin sa investigasyon ang autopsiya ng Public Attorney's Office at hihintay na lamang nila ang resulta mula sa PNP Crime Lab. Sabi naman ni Senator Panpilo Lacson, dapat naka-uniforme ang mga pulis kapag nagsasagawa ng drug raid. Kung halimbawang intelligence unit yung nakakaalam ng lugar, dapat talaga may kasamang uniform. At saka pag nagko-conduct o nag-implement ng search warrant, automatic yun magko-coordinate sa barangay. Posibleng maharap sa kasong administratibo, serious irregularity in the performance of duty, ang mga sangkot na pulis. Samantala, umapila ang Public Attorney's Office o PAO kay Senadora Risa Hontiveros na ilipat na sa Witness Protection Program ng Department of Justice ang 3 testigo sa kaso ng pagpatay kay Kian Lloyd de los Santos. Kasalukuyan kasing nasa kustodiya ng Senadora ang mga testigo dahil sa pangamba sa kanilang kaligtasan. Sabi ni PAO Chief Attorney Persida Acosta, malakas ang kaso nila laban sa mga pulis batay na rin sa kuha ng CCTV at sa resulta ng isinagawa nilang forensic investigation sa bangkay ng Binatilyo. Pero hindi sila makakapagsampa ng kasong kriminal hanggat hindi nakakakuha ng affidavit sa mga testigo. Nahiling si Senator Hontiveros na tumulo, voluntary turn over po niya sa WPP kay Secretary Aguirre. Itong 3 ito na kailangan po makuna ng statement. May pronouncement pa po si Secretary Aguirre na willing po siya na i-under sa Witness Protection Program, maging ang pamilya at maging ang mga testigo. Ayon man kay Hontiveros, nirerespeto niya ang hiling ng PAO at ng pamilya ni Kian. Pero kukonsultahin muna niya yung mga testigo kung saan sa palagay nila mas ligtas sila. Samantala, kinumpirma ni Hontiveros na dadalo ang mga testigo sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order bukas yan at handang sagutin ang tanong ng komite na makatutulong sa investigasyon. Nabuhayan ng loob ang pamilya ni Kian matapos ihayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na mananagot po ang mga responsable. Ayon sa tatay ni Kian na si Sal, dito ang pinakahinday nilang tugon kay Pangulong Duterte.
Nagpapasalamat po ako na bibigyan ng hustisya yung anak ko kasi wala namang kinalaman talaga sa ganong gawain yung anak ko eh. Natakot din kami. Ngayon parang nakinampihan na niya po yung anak ko at nalaman niya yung katotohanan. Siyempre po nalabawasan ang pagkatakot namin sa aming buhay. Wala naman anya silang magagawa kung hindi makapupunta ang Pangulo sa burol ni Kian. Nandidiginit na ama ng binatilyo na hindi sangkot ang kanilang pamilya sa illegal na droga. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Magkasama sa ilang pang mga balita, nilinaw ng Department of Agriculture na hindi pa rin pwedeng ilabas ang mga manok at iba pang poultry livestock sa loob ng 7-kilometer radius na mga lugar na apektado ng bird flu virus. At matapos at tanggalin ang ban sa pag-aangkat ng mga poultry products mula Luzon patungong Visayas at Mindanao. Anti-Agriculture Secretary Manny Piñol, ito ang mga lugar sa bayan ng San Luis sa Pampanga, San Isidro at Jaén sa Nueva Ecija. Any shipment to be made must be validated by our quarantine officers and must carry certification that this came from accredited and inspected farms in Luzon. We made the decision on the recommendation of the biosecurity experts. We have to listen to the pleadings of the farmers. Samantala, iaapila ng GA ang pasya ng Japan, South Korea at Singapore na huwag muna mag-angkat ng poultry products mula sa Pilipinas. Sa huling datos ng ahensya, mula sa 600,000 na manok at iba pang ibon sa San Luis, Pampanga at sa mga karatig na lugar, sa 450,000 na ang napatay. Sa Jaén naman, 61,000 na ang napatay, habang 34,000 naman sa San Isidro, Nueva Ecija. Alas 7:08 sa RMN News Nationwide, the sound of the nation. Tiniyak po ni Pangulong Rodrigo Duterte na mananagot ang lahat ng mga tiwaling opisyal na nasa Bureau of Customs. Ito matapos lumusot ang 6.4 billion pesos na Cebu shipment sa Kawanihan. Ayon sa Pangulo, magkakasingilan na kapag umupo na sa BOC ang tinalaga niyang si dating PDEA Director Isidro La Peña. Kapalit naman ni outgoing Customs Commissioner Nicanor Paildon. Let the guy sit there for a time and he can improve on the investigation, and in due time I will ask for the neck of those involved. Not only that, we have to prosecute them. Aminado naman ang Pangulo, wala pa siya naiisip na posisyon para kay Paildon. Kailangan ng kanya administrasyon ng mga katulad nito. Samantala, sasaluhin naman ni PNP Region 3 Director, Chief Superintendent Aaron Aquino, ang iiwanang posisyon ni La Peña sa PIDEA. Magkasama nanindigan ng Armed Forces of the Philippines na buo ang suporta nila kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ito matapos ilabas ang ulat ng grupong Patriotic and Democratic Movement o PADDEM na may pinaplanong pagpapatalsik kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay AFP spokesperson Brigadier General Restituto Padilla, nagpapanggap lang ang mga sundalo at pulis o na mga sundalo at pulis ang bumubuo ng grupo. Ang PADDEM po sa aming nakikita ay isang grupo na nagnanais sirain at wasakin ng buong Pilipinas dahil ang panahon po na ito ay mataas po ang kredibilidad ng ating armed forces. Opo. Dagdag pa ni Padilla, bagong usbong na grupo lamang ito at inaalam na nila kung sino-sino ang mga nasa likod nito. Hindi po legitimate, hindi po sila representante at ginagamit ng mga ilang political groups o maski ng komunista. Mga kasama naniniwalang AFP na hindi na kailangan pang magsagawa ng loyalty check sa kanilang hanay dahil hindi nagmula sa kanila ang nasabing grupo. Common sense na po ito. Kami po tiwala sa isa't isa, tiwala kami sa aming hukbo, tiwala kami sa aming isinusulong na reforma sa loob ng armed forces. Ano pa ba naman po ang hihilingin namin sa isang commander-in-chief na wala pa sa kasalukuyan na naging kapantay sa mga nakaraan? Si AFP spokesperson Restituto Padilla sa interview ng RMN. Nationwide, the sound of the nation. Tiniyak ni DFA Secretary, Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano na wala pong invasion o pananakop ang nangyayari sa Sandy Bar. Nabatid na bago pa isiwalat ni Magdalo Representative Gary Alejano noong nakaraang linggo na may nakita ng Chinese vessel o mga sakyan ng China sa paligid ng Pag-asa Island ay may nagtayo na ng watawat ng China sa pinagagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Nangyari po ito noong 2 linggo ng Hulyo sa isang sandbar malapit sa Kota Island na okupado ng Pilipinas.
Occupied natin itong Kota Island. In the northeast, around 7 nautical miles, dito nagtanim sa buhangin, mounted on a steel pipe 3 meters high. So, yun ang gusto natin i-inform ang taong bayan that in spite of the assurances of China in public, things are happening on the ground. Ayon pa kay Alejano, patunay ito na hindi tumutupad ang China sa sinabi nitong itinigil na nila ang mga aktibidad sa pinag-aagawang teritoryo. Hindi rin dapat manahimik sa nasabing issue si Pangulong Duterte. Filing a protest or even a note verbal, importante doon, we are registering our opposition to certain actions. So kasi kung wala, sabi ng China, babalikan ni tayo later on. You did not protest. You did not say anything. That means you don't have interest. Iginiit ni Cayetano na hindi naman totoo ang sinasabing yan ni Alejano. Paano magkakaroon ng invasion kung wala namang umagaw o tatayo dun sa sandbar na yon? What's the proof? What's the facts? Kumuha kayo ng bangka. Pwede naman kayo lumapit dun eh. Tapos look at it. Aminado rin si Cayetano na kulang ang mga binibigay nilang detalye sa publiko tungkol dito, pero hindi daw ibig sabihin noon wala nang ginagawa ang gobyerno. Despite the lack of details that we give you, we will tell you if there is an alarming situation or if the public is in danger that we are taking the diplomatic actions. So we're not giving up a single inch of our territory. Sina Magdalo Representative Alejano at DFA Sec Cayetano. Lusot na sa ikatlo at pinal na pagbasa ng Senado ang Anti-Red Tape Bill. Sa botong 17-0, pumasa ang Senate Bill No. 1311, Expanded Anti-Red Tape Act of 2017 na naglalayong mapabilis ang mga transaksyon at mabawasan ang mga requirements na mga nag-a-apply sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Ang sabay akda ng batas na si Senador Juan Miguel Zubiri. Sa panukalang batas sa amyendahan nitong umiiral na Anti-Red Tape Act of 2007, Republic Act 9485 para masolusyonan ang mga depektong sistema ng gobyerno na karaniwang tinatamaan ay ang mga business community. Kapag naipatupad ang panukala, mababawasan ang red tape at maisusulong pa ang transparency ng gobyerno pagdating sa business registrations at iba pang transaksyon mula sa publiko. Ang mabilis na pag-aproba sa naturang panukala sa Senado ay bilang tugon sa panawagan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa huling State of the Nation Address na putulin ang red tape sa gobyerno. Habang nakatuon naman ang pansin mga kasama ng LTFRB sa Uber at Grab, patuloy ang pagdami ng mga isdaberong taxi driver sa kalsada. Kaya biglang dumami po ang bilang din ng mga reklamo laban sa mga choosy driver. Nangako naman si LTFRB Chairman Martin Delgra na masigpitan nila ang kampanya kontra pasaway na taxi driver, tulad din ng paghigpit sa Uber at Grab. But I can assure you, we're also hitting pasaway na mga taxi drivers po. Kabilang po dyan yung pagpapaigting sa Oplan Isnabero. Kasunod na rito na isang buwang suspension of operasyon ng Uber. You assert your right. And then pag ayaw talaga, that's the time you complain. Nagagalit nga ako doon ng Rumabaiber. Talaga yung taxi driver na yan na 2,000 sinisingil ng OFW galing sa airport. Hinahanap doon. Balita, RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, ikot ho tayo sa mga probinsya. Retired Master Sergeant natagpo ang patay at sunugo ang katawan. Kasama natin sa RMN Zamboanga, si Melanie Guanzon. Natagpuan kahapon ng tanghali ang isa pang patay na katawan ng isang retired na Master Sergeant sa Barangay Mahayahay sa munisipyo ng Maluso, Lalawigan ng Basilan. Kasamang nasunog ang katawan ni retired na Master Sergeant Julio Macaraig Pasawa, 62 taong gulang at tubong Pangasinan. Sa bahay niya nang tumakas ang mga rebelde na siyang nagpaulan ng bala sa mga kabahayan sa Barangay Tubigan, Maluso noong Lunes ng madaling araw. Bago umano sinunog ang bahay ni Pasawa, pinagtataga ang katawan nito ang mga pinaniniwalaang miyembro ng Abu Sayyaf. Matatandaan, inatake ng rebelde grupo ang Barangay Tubigan at pinagbabaril ang mga residentes doon kasama na ang mga bata, kung saan siyam ang namatay at 11 ang sugatan. Si retired na Master Sergeant Pasawa nakapag-asawa ng tubong Maluso, Basilan at doon na ito tumira at nagpundar ng kanilang sariling bahay matapos ang pagretiro nito sa serbisyo militar. Kasama mo desde na DXRZ Zamboanga, Melanie Gonzon, Tagtag, RMN. DZXL Flash Report! Saglit mga kasama, may flash report. May lindol, si DK Sarate. DK. Kasamang pati ilang minuto pa nga lang nakakalipas ng yanigin ng malakas na lindol. Itong lalawigan ng Leyte na tukoy yung sentro ng lindol partikular. Ito ay sa 5 kilometro ng east
north ng Olvera, Leyte. Malakas itong magnitude 5.1 na lindol na may tectonic ang pinagmulan at may lalim na 5 kilometro. Ayon sa PHIVOLCS, natala ang intensity 5 sa Ormoc City, intensity 4 sa Pastrana, Leyte, intensity 3 sa Tacloban City at Palo, Leyte. Samantala, nakapagtala naman ang PHIVOLCS ng intensity 5 sa pamamagitan ng instrumental sa Ormoc City at intensity 1 sa Cebu City. Ayon sa PHIVOLCS, meron pang inaasapang aftershocks kaya pinapaalala sa mga residente na mag-ingat sa mga susunod na sandali. At sabayan pa yung follow-up report sa pamamagitan ng Globe Telecom. DK Zarate, Tatak Armin. Maraming salamat DK. Flash report po yan, lindol dyan po sa Leyte. Samantala, PNP Iligan inaalam ng report na may mga bakwit na galing Marawi ang nagninegosyo ng illegal na droga. Mula RMN Iligan may report si Jenner Cabanda. Minamatyaga na ngayon ng PNP Iligan ng report na kanilang natanggap na may mga IDPs o bakwit na galing sa Marawi na sangkot sa pagninegosyo ng illegal na droga. Sinabi ni PNP City Director Policing Union Superintendent Leonero Higa na ipinamonitor na niya sa kanyang mga tauhan ang naturang impormasyon sapagkat hindi niya hahayaang maglipana sa lungsod ang masamang negosyo. Sa dami umano ng mga bakwit ngayon na nasa home base at iba't ibang evacuation center ng lungsod, posible anyang may nakapuslit na pusher ng illegal na droga na galing sa Marawi City. Kung positibo ang naturang impormasyon, ay agad nagagawa ng hakbang ang kapulisan ng Iligan para matugis at makanagot ang kahit sino mang bakwit na sangkot sa kalakalan ng illegal na droga. Kauban mo sa DXI sa Iligan, Jenner Cabanday, Tatak RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. RMN News Sports News. Kasama, umabot na sa 8 ang medalyang nasungkit ng Pilipinas sa 2017 Southeast Asian Games. Matapos makuha ni Eric Cray ang gintong medalya sa 400 meters hurdle event. Balita sa Ibayong Dagat. Kasuhanan na ang mga suspect na responsable sa Barcelona terror attack. Sa pagharap sa korte ng 4 na suspect, inamin ni Mohamed Huli Kemial na may pag-atake nga silang gagawin. Si Kemial ay isa sa mga nasugatan matapos masunog ang bahay nito dahil sa pagsabog na ginagawa na bomba sa Alcanar. Sa mga taga Iloilo, makinig po kayo sa FM station ng RMN dyan. Susunod na ang IFM kulitan sa DYIC 95.1 IFM Iloilo. Kasama si DJ Brad Pongkan. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako si Buddy Oberas. At Lourdes Escaros, mga kasama itong RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. IFM ay aking best friend. Mangistorya, ibagaton ka aro to. Manaya bilay tula, nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. Be-Fresh. Sigaw ng bayan. Be-Fresh. Malamig sa bibig. Be-Fresh. Presko sa hininga. Be-Fresh. Kapayapaan. Be-Fresh.
V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The great Samsung sale! The great Samsung sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:20 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Ito na po ang pwede niyong tulugan tuwing umaga. Akala nyo pang gabi lang. Meron din pong umaga. Akala nyo pang hapon lang ang mga eksena. Andito rin po kami. Okay, kaya kung meron ka mga, alam mo yung mga unusual na bagay na na-encounter mo tuwing umaga. O kaya naman medyo lumipas na ang gabi, hindi mo pa rin alam ang gagawin. Andito po kami. Idulog nyo po ang inyong problema dahil dito hindi lang po namin sasabihin ang aming mga payo, kundi Ia-acting namin yan. ito na po, ay eksena natin ngayong umaga ito. Ang ating problem ay nagbula. Sabi dito, good morning IFM Best Friend Club at syempre sa lahat naman nakikinig sa inyo. Lagi po akong namroblema sa suot ng kaibigan ko. Lagi ko pa man din siyang kasama pero hindi ko alam kung paano sasabihin sa kanya na hindi talaga niya bagay yung suot niya. Sana po matulungan niyo ako. Maraming salamat po. So, ibig sabihin, baduy. Alam baduy na. ang kanyang kaibigan. So, paano mo sasabihin sa kaibigan mo na, uy, hindi mo bagay yan Parang akin yan Okay, ito na po ang ating eksena ngayon. Ang mauna po, syempre. Mauna si Bessie J. Eksena. Hi Bes. Kamusta ka? Okay lang. Maganda ba tulog mo kagabi? Oo, bakit? Napanaginipan kasi kita na parang bagay mo yung ganitong suot. Yung ganyan yung sleeveless. Okay. O ngayon? Siguro mas maganda kung ganun ang suot mo. Kasi sa pagkakaalala ko naman, hindi pa Pasko. Bakit parang mukha kang Christmas tree? Ang galing! Ang harsh. Grabe, ang galing! Siguro pagkatapos ng friendship over na sila. Pwede din. Yung parang na-over-decorated. Oo. Sabihin mo na lang Christmas tree. Daming palamuti. Masakit ba yung Christmas tree? Hindi. Jack M. Boy! Ona, Ella. Hi, friend! Okay ka lang? Oo naman, okay na okay ako. Ito nga kumakain pa ako. Kakatapos lang ba ng cheer dance nyo? Hindi naman ako sumasali sa ganon. Bakit parang nakasuot ka ng pang cheer dance? Wow! Parang feeling ko ang sexy ko nun Hindi kasi 'di ba yung kapag nakatawag dito, ang daming guhit-guhit kapag cheer dance sa damit. Ayan na. Hi! Mga friends! Hi! Ang
papaduin nyo ah! Bakit? Ang papakit ang suit nyo! Ganyan! Kaya sabi ko yung totoo. Kasi nagreklamo yung mga nanay nyo sa akin. Sa akin nila sinasabi. Ako sumasalo ng kanilang galit. Ikaw, messenger! Yung duster ng nanay mo, ikaw yung miniskirt ng nanay mo. Ay, balik mo tayo. Galing, diretso. Ang galing! Ang galing! Huwag na magpatumpik-tumpik pa. Diretso na yan! Be honest! Pag pasok mo sa eksena, sabihin mo na kagad. Tama! Duster na. Pero hindi ko talaga magets kung bakit laging ginaganon ni Kabayan JJ yung boses niya. Hindi kasi, yun yung babae talaga. Parang hindi naman. Mga best friend. Ganun po. So, pwedeng sabihin natin, daanin natin sa palamuti. Tama? Daanin natin sa mga intramurals. Wale. O daanin natin sa prangkahan. Oh. Yung pagdating mo Totoo kagad, yan. mangbalaw ka na kagad. Tanggapin mo na. Oo. Yung may ganun kaibigan eh. Yung tipong pagdating kagad, wala nang sabi-sabi. Yung papangit nyo ah. True friend. Yung di man lang good morning. Biglang pangit nyo ah. Pero minsan masarap pagkaroon ng ganyang kaibigan talaga kasi hindi natin nakikita kung anong mali sa sarili natin. Sila ang ating salamin. Sana naging salamin na lang sila. Okay. Yan ang aming medyo eksenang payo para sa'yo, best friend. Kung paano sasabihin na parang baduy yung ano. So, pili ka lang doon. Medyo palamuti. O medyo mild ng konti, pang athlete. Yan. O kaya naman, derechahan. Ayan. At syempre dahil derechahan mga best friend, pwede pa rin kayo sumagot sa ating question ngayon. Paano mo sasabihin, anong tawag dito? Ano ang mga bagay na pinagsisisihan mong gawin? Ayan, pwede kayo mag-text. Ano yung mga bagay na pinagsisihan mo noon? Oo. Kunyari, nag-boyfriend ka, hindi naman pala bagay sa kagandahan mo. Ngayon mo lang na-realize. Grabe naman pagsisisihan. Nag-girlfriend ka. Ang harsh. Nag-girlfriend ka, imaginary naman. Yan na, 0949-614-0306 at sa lahat ng ating mga social media at IFM Dagupan. Tutog lamang dito sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. With him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this. We got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor?
can I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. And why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm yours? I wanna shine from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like IFM, ay aking best friend. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour, and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Come on, be my baby, come on. Come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby, come on. Come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby.
shape of you. IFM. Ay, Buknoy! Buknoy! Uy, Bitoy! Bakit? Sino bang mas idol mo? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Siyempre, mas idol ko si Arnold Schwarzenegger. Bakit naman yun ang idol mo? Siyempre, maganda yung movie niya, yung mga Terminator. Mas magaling dyan si Sylvester Stallone kasi meron siyang Rocky, meron siyang Rambo. Hindi, mas magaling pa rin si Arnold Schwarzenegger. Sige nga, kung idol mo talaga si Arnold Schwarzenegger, spellingin mo nga yung Schwarzenegger. Schwarzenegger, S-C-H. Oo nga, ang galing nga ni Sylvester Stallone. Ang galing talaga ni Sylvester Stallone. Ay! Ang classic talaga. Classic! Sino bang mas idol mo? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko, nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs, kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis. Nahiyang! BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon,
Di na pwedeng basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. 7:42 na. IFM. Ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. True frustration, clean bandit, China ball, and Marie's thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. When the pops disappear, in a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby. Don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby.
Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay tells up there. him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye car. Rock-a-bye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye. IFM, ay aking best friend. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Albatraoz. C'est parti! Let me tell you all a story about a mouse named Lori. Yeah, Lori was a mouse in a big brown house. She called herself the hero with the money, money flow. Who's that little mouse? 'Cause I'm an albatross. I'm an albatross. I'm an albatross. Yeah, Lori said she was a mouse. Smoked the cheese and like the owl. Money, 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 oh. Chinka, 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 blow. Lori was a witch. Yeah, a sneaky little bitch. Who's that little mouse? 'Cause I'm an albatross. I'm an albatross. Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour Aaron Chupa et Albatraoz. C'est parti! I got it. Ooh, I say yeah. Ooh, I say yeah. Ooh, I say yeah. I'm an albatross. Stop. I got it. I'm an albatross. This is albatross, yeah. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, isang tanong, isang sagot. Hanggang ngayon yung tanong mo wala pa ring sagot. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas.
Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. With Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 7:52 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. This time check is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. Bessie J. Ella Lambingera. Kabayan JJ. IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Ito, huling portion na po tayo sa ating katanungan na kung ano ba ang isang bagay na pinagsisisihan mong nagawa mo noong mga panahon na talagang ikaw ay litong-lito, langong-lango. Ito na ang ating mga kasagutan. Eto, sabi dito ni Marivic Berbon, pinagsisisihan kong naging attorney kasi walang utang na loob yung tinulungan ko. Yan ang pinaka-the worst na nangyari sa buhay ko. Social. Pinagsisisihan niya maging attorney? Oo. Ang hirap kayong mag-aral. Magkaroon ng ganong profession. 10 taon yun Nagsisisi nga ako, hindi ako nag-attorney. Hindi, pero totoo. Vilma Santos, OFW. Anak pala yan. OFW! Ano? May trabaho niya doon. Charotero, lusot-lusot din. Nailusot niya. Okay, ano ba ang mga pinagsisisihan natin? Ako, marami tayong dapat pagsisihan. Ikaw? Ako, Sisi ka na. Ngayon, wala akong pinagsisihan. Pero yung pinagsisihan ko siguro, nung dapat naging mabuting... wala, pero meron. Hindi, nung college ako, siguro, dapat mas naging mabuting estudyante ako. Ayun. Ang taray. Hindi talaga. Kasi dapat consistent. Hindi naman, dapat consistent. Kasi nung elementary ka, high school ka, dapat ma-maintain mo yan hanggang college. Taray Ako naman ang pinagsisisihan kong nangyari sa akin, yung hindi ako nahilig sa masustansyang pagkain. Uwe! Talaga? Talaga? Hoy, grabe kayo, napaka-sexy ko kaya. Ano ko kontra kayo? Importante malusog. Tama. Malusog kaya. Tama. At least buhay ka pa, di ba? Oo.
Ikaw naman. Kabayan. Marami akong pinagsisiyan noon. Pero sabi nga nila, your past will not define you who you are for today. Tama. Anong ibig sabihin nun? Ano talaga? Ano? Basta. Sagutin mo. Ang pinupunto ko lang ay huwag kang mamuhay sa nakaraan. Ay! So wala kang pinagsisihan. Hindi nga, ang dami ko, sabi ko kanina, hindi ka Isa lang kinig. nga lang? Sabi ko, ang dami ko na Isa nga lang. Isa lang. Hindi, marami. Marami. Baka di tayo matapos dito. Oo. So, ibig sabihin, buong buhay ko po pagsisisi. Hindi, pero I'm so grateful. Ikaw din dapat best friend, ganun ka. Ha? Tama. Pero wag maging katulad nung sumabit na magnanakaw sa grills. Lesson? Anong lesson na nakapulot mo doon? Lesson, mga best friend, huwag ka talagang gagawa ng masama sa kapwa mo kasi sabi nga nila, you will reap kung ano yung ginawa mo. Lesson? Huwag kang gagawa ng masama. Lesson? Kahit anong masama. Sukati ng grills. Gusto ito pang programa. Ay, sa umaga makakasama ko na maya-maya lamang si best friend Dado Cancionero. At syempre, abangan niyo po ako magmula 1:00 hanggang 3:00 sa programang Dear IFM. Sumayin niyo po ang isang makabulang umaga na naman po ng ating pong IFM Best Friend Club. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. We chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down. It slowly turned, you let me burn, and now we're ashes on the ground. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. I came in like a wrecking ball. Yeah, I just closed my eyes and said, let me crash it in a blazing fall. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I never meant to start a war. I just wanted you to let me in. And instead of using force, I guess I should have let you in. I never meant to start a war. I just wanted you to let me in. I guess I should have let you in. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. I came in like a wrecking ball. Yeah, I just closed my eyes and said, let me crash it in a blazing fall. All you ever
Ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Tatawagan mi, maano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusi sa unikat at da. Yan na yarin sa ngagay stress. Lapod mabot-bot ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is Stress Tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with Stress Tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap, gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Nako, sa mga best friend natin na ang problema ay ang makapit na plema, nako may solusyon tayo dyan. Para sa ubong may plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Ito ay may Phlem Alice formula na tumutulong tanggalin ang plemang makapit. Para sa plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Tita Ronnie. Pagsapit naman alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth, Pag-ibig Fridge Asia, Panaderia Antonio at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 806. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may
problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM, I'm alone. Can't you give this fool a chance? A little love is all I ask, a little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind.